Isang malusog na araw sa inyong lahat. Kaalamang medical at payong pangkalusugan ang aming ihatid sa inyo ngayon. Pag-uusapan po natin ang Japanese encephalitis, isang uri ng sakit na nakukuha rin sa kagat ng lamok kagaya po ng dengue. Interesting po ang topic kaya tumutok lamang po kayo dito sa libreng konsultahan ng bayan. Isa ang Japanese encephalitis sa mga sakit na maaaring makuha sa kagat ng lamok kagaya ng dengue at malaria. Kabilang sa mga sintomas nito, ang pagkakaroon ng lagnat, sakit ng ulo at pagsusuka. Noong 2017, nakapagtala ng 53 kaso ng Japanese encephalitis sa Central Luzon kung saan 22 sa mga ito ang galing sa Pampanga. 7 katao rin sa rehiyon ang pumanaw bunsod ng nasabing sakit noong taong iyon. Paano nga ba maiiwasan ng Japanese encephalitis? Ano-ano ang mga programa ng Department of Health para labanan ang sakit na ito? Para bigyan tayo ng sapat na kaalaman tungkol sa Japanese encephalitis, makakasama po natin dito sa OK si Doc ang isang very special na panauhin. Walang iba kundi si Dr. Cesar Casion, Region 3 Director ng Department of Health. Welcome again Doc. to our show. Yes, And of course, ang topic Japanese natin, encephalitis. Japanese enceph. Hindi ba sa Japan lang yon? Ano nga eh. Doc, kindly explain what this is all Why about. is it called Japanese encephalitis? Doc? Yan. Yung Japanese encephalitis po ay isang uri ng sakit na nagkakaroon ng pamamaga yung ating mga utak. No? So magkakaroon ito ng paralysis minsan o di ka nagkaroon ng sequelae. Bakit nga ba tinatawag na Japanese encephalitis? Exactly, yes. Opo. Yeah. Ang first case kasi na record kasi nito was in Japan. Kaya po nagkakaroon talaga ng name na Japanese encephalitis. Pero dito naman po sa Pilipinas, ang recorded case natin o documented case was mga 1950s po. O it's an old disease din pala dahil din sa lamok, Doc. Opo, ito po ay nakukuha po natin sa kagat ng lamok na nagdadala po ng Japanese encephalitis na virus. Kung Aedes aegypti ang dengue, ito ay kapinsan, kasama yan. Ang lamok naman po to, ang isang species po ng Culex. No? Culex naman Culex ito. po yung pangalan nito. At Hindi ito, Aedes, ha? kaiba Hindi. po. At Culex. ang kaibahan naman po sa Aedes, ang Culex po, ito ay night biting na mosquito po. Hindi ba ito yung masakit pag kumagat? Lahat po ng lamok medyo masakit. Ito yung ginagawa natin, yung nakakatakot. So it's a night biting, hindi katulad ng dengue. It can bite at night, it can bite during the day. Kasi nina-anesthetize niya yung Wala nang ano, di ba? puncture eh. Oo. So this is a night biting Mosquito po. Oo. Medyo nakakatakot Bakit ito. lumalabas lang ba yan, Doc, pag gabi? Kasi sometimes, like if you're in a farm, pagka mga oras na mga 5 to 7, daming lamok, di ba? Usually, ganun po yung characteristic ng lamok na ito. Tama po yung sinabi mo. Dahil po, ang Culex na to, ang breeding site nito, yung mga rice fields, tsaka yung mga tubig talaga na nandun yung ano. So, kaya ang Central Luzon is endemic po dito sa Japanese encephalitis dahil po kung makita natin, ito naman po talaga yung Central Plain of Luzon, marami tayong mga palayan. So, yung sabihin, nandun yung pinagpupugaran po ng mga lamok na ito. At the same time po, ang Japanese encephalitis po ay tinatawag po natin na zoonotic disease. Ano po? Nanggagaling po sa hayop. Yung Ano mga hayop po yan, Doc? Ang hayop po na ito ay yung baboy po. So, nandun swine. Opo. At saka may mga ibon naman, mga species ng ibon na nagdadala po ng encephalitis. Kumbaga, from the Oy, meningococcidia, di ba? kung Ibon. halimbawa, yung baboy na ito na merong Japanese encephalitis na virus kasi doon nag-amplify yung virus eh. So pag nakagat yung lamok, nadadala nila, ito ay na-transmit doon sa tao. No? But it cannot be transmitted dahil mababa medyo yung viral load nito sa tao kaya hindi siya po pwedeng i-transmit from person to person. Hindi gaya ng dengue na pag nakagat ka ng dengue, dala-dala nung lamok ng Aedes, pwede kang Person to hawaan. person, yeah. So, parang kumbaga tinatawag natin na dead end na host itong humans. Kaya, ang ano pa rin, pamamaraan pa rin ng pag-iwas nito ay pagbabakuna pa rin. Pagbabakuna. Okay, Doc,
tama-tama, you're the head ng ating mga ng Region 3. Meron ba tayong mga programa dyan? Aside, we've been talking about, weeks ago, nagkaroon tayo ng outbreak ng measles. Ito ba, sabi nyo, it's endemic sa atin sa Region 3. Meron po bang programa ang Region 3 o kaya ng Department of Health ng Region 3 Para matugunan. Matugunan itong problemang ito. Opo. Kasi way back kasi ng mga ilang taon na rin nakakaraan, nado-document talaga natin na nagkakaroon talaga ng mga Japanese encephalitis cases po dito sa Central Luzon. No? Kung i-ano natin, I think last year meron tayong 53 cases. No? Yung documented na cases dito. So, dahil nga nagkakaroon na tayo ng endemicity endemic yung Japanese encephalitis, ang Department of Health naman po ay tumugod sa ganong sitwasyon, kaya launch naman po tayo ng kampanya naman against Japanese encephalitis, pamamagitan po ng pagbabakuna. Ito pa lang po ay ilo-launch lang natin starting March po. Isang buwan Next po natin. month? Opo. Isang buwan? Oo. So, The whole month of March, magsasagawa po tayo ng pagbabakuna po sa mga kabataan na 9 to 59 months naman po yung target age group. talagang 9 hindi months to wala pa 15 sa months. eskwelahan. Nasa bahay pa sila Opo, lagi. nasa bahay Yes, talaga. yes. Kasi ang nakikita kasi medyo among the cases po nakita natin, and even yung sa mga most vulnerable group, ito yung mga age group na nandito. So, mga 15 years old and below. Paano ba yung program na yan, Doc? Yung bakunang yan, one time, ano ba yan? O is there a first, a second, a third, or a booster dose? Minsan lang po yung pagbabakuna dito. Minsan lang. Hindi lang po. katulad ng... I-repeat lang natin, from 9 months to 59 months po. to 59 Yun yung months. pong target ating population na on gusto. the age group for this vaccination campaign Okay. po natin. And eventually po, isasama na rin ito sa routine na vaccination. So, ang Ilo-launch natin ngayong Opo, March. nitong March, hanggang isang buwan siguro na gagawin nito, targeting yung 9 to 59 months naman po ng mga kabataan para to protect them against yung Japanese encephalitis. Yeah. So, since we're in this age group, Doc, do we know how many, Yung target natin. how many children are within that 59 months dito sa Region 3? Marami yan, ano? Kasi it would depend on how much stock do we have. This is kasi Yung sabi na naman, coverage. prioritization na naman to. Opo. Hanggang 59 months lang. Ang ano naman kasi nito, 9 to 59 months, 9 to talagang 59. na-computed na yan na we can provide for the vaccination of this 9 to 59 months na target po natin. Available, Opo, ano. opo. Pero magpapatuloy tayo. Maganda na naman ang ating discussion. Magbabalik po ang Okay si Doc. Huwag niyo kami iiwan. Welcome back to our show. Ang pinag-uusapan po natin, Japanese encephalitis. Doc Casyon, Yeah. ano na? 9 to 59. Yeah, sabi niya kanina, meron silang programa for 9 to 59 Months. months. Nine. Doc, tuloy nga niyo, Doc. Okay. Oo. Yung tinatarget po natin dito, no, yung 9 to 59 months, sa bilang po namin, sa estimates namin, siguro mga 1.2 million children po ito sa buong Central Luzon. Ang Opo. dami, ha? So, we have adequate stocks for this, Opo, Doc. may adequate stock naman po tayo para sa pagbabakuna po. Pero may mga procedures po tayong sinusunod po Yes, para please. Oo. Let us, para po hear talagang it. maano po natin ito, no. Bago pa man tayo magkapagbigay ng bakuna, hiningi po natin yung consent pa rin ng ating mga parents para sa Okay, pagbabakuna. At yung ginagawa natin, starting March ito, no? March hanggang buong buwan po ito ng March hanggang April para ma-cover po natin yung mga bata po ng yung 9 to 59 Yung target, months. target. Opo. Doc, population. paano naman kung halimbawa, sasabihin ng mga ating mga manonood, kababayan natin, bakit hanggang 59, hindi ba kami pwedeng maghingi niya para sa mga anak namin na grade 1, grade 2, in more than school 59. school age na, kuya yung mga teenager kasi I understand a few years ago nagkaroon ng fear o kaya Opo. everybody was looking for it even in Manila, Out di of ba? stock, yeah. Ito para sa mga college students na. Ito sabi niyo para sa mga 9 to 59 months. Paano kung pupunta sa inyo grade 1, grade 2,
Sabi niyo, wala pa. Hindi pa po kasali doon sa target age group They're na... launching. Opo. Hindi pa Pero Opo. susunod na yun, I'm sure. Oo. Pag ang gusto lang kasi nating mangyari, bakit natin tinatarget yung age group na to, no? Kasi sabi ko rin, ito rin yung mga most vulnerable group for Japanese encephalitis. According to the Saka pag studies na-cover already. naman natin yung age group na to, di ba, 1.2 million, magkakaroon na kaagad ng, kumbaga, nagkakaroon na ng epekto ito dun sa ibang population group. Pwede kasi na hindi na sila mahawaan nung yung ano to, virus na to. Kasi parang kukonti na lang. Of course, babalik din tayo dun sa mga kahayupan. Parang secondary nga lang yung ano yung mga environmental na mga pinagagawa, like siguro yung mga larvicide or what, no? Oo. Ang pinaka most effective pa rin na bakuna pa rin para po mapigil talaga o talaga hindi tayo mahawaan ng Japanese encephalitis po. So magandang balita na meron nang ila-launch. Oo, Sana po ang mga ila-launch. magulang, pag Tama lumapit pala na ito. sa kanila. Very timely. Yes. Sana makipag-cooperate at huwag matakot dahil kailangan natin ipalam sa kanila bakit Opo. paano ba ang nangyayari sa isang meron na o nagkaroon ng Japanese encephalitis? Opo. Yung sa Japanese encephalitis po, karamihan po ng mga merong Japanese encephalitis ay mostly asymptomatic po. Hindi ito walang masyadong mga Sa umpisa. sintomas. Pero 1 out of 250 cases nagkakaroon ng mga sintomas, no? At saka yung mga symptoms naman nito, of course, yung magkaroon ng fever, di kaya magkakaroon ng headache, possible nga magkakaroon ng coma or even ma-paralyze, ganyan po. Kasi by the name itself, encephalitis, namamaga yung utak. Hindi, pwede bang, Doc, walang simptomas yun? Pwede po yun Sa sa umpisa. doon po sa symptom yung kumbaga yung sa Japanese encephalitis na ano tawag nito? Sa early stage, wala talaga. Wala po. Yung Meron parang talaga. flu-like lang Among Flu-like, cases oo. naman, 1 out of 250 lang yung nagkakaroon ng symptoms. Kanya lang po. Ba't hindi agad? Pag may Oo, symptom pag na. nagkakaroon kasi ng symptoms, at least kung among all cases na to nagkakaroon ng symptoms, so at least 30% ay pwedeng magkaroon ng sequelae. Pwede kasi na panghabang buhay na may kapansanan Yeah. dahil po dito, no? And even 30% ay pwede rin mamatay. So Yeah, it could be kasi fatal din ito yung It's the sakit na brain ito. It's the brain that swells, na namamaga. Kaya nga, hindi pwedeng ipagsawalang bahala, no? Opo. Kailangan talaga pakinggan po natin na mabuti ito. At sa March, pag kayo pinuntahan ng ating mga magre-reach out sa inyo, ang ating mga workers, health workers, sana naman po wag ninyong isnabin. No, yeah, they have to grab the opportunity. Napakaswerte na nahandyan na ang vaccine. Oo. Opo. Ang bakuna naman po natin ay free qualified naman ng WHO. At sa ito ay ginagamit na rin ng 3 dekada. So, 3 decades. 3 decades na po ito na ginagamit sa iba-ibang bansa. Dito nga sa Asia or sa region po natin, Southeast Asia, mga 12 countries na po yung gumagamit ng mga bakuna na ito. At nakapagbigay na rin ng around 400 million doses na po na kabataan yung nabigyan po ng bakuna po ng Japanese encephalitis. So it will be one of those vaccines that will be regularly offered sa mga baby clinic ng mga pediatricians, ano, Doc? Opo, eventually po makasama din ito sa sinatawag natin na routine. Na routine. Routine Yeah, na that's it. pagbabakuna sa mga health centers. Exactly. At Well, 9 yeah. months po yung target age group. While we're focusing on vaccination, what about yung other preventable measures, no? Halimbawa, prevention. Anong gagawin naman ng mga nandyan sa field? Paano yung nasa bukid? Yung mga farmers natin, Doc, sabi natin, Paano nasa kaya? palayan. Mga nagpupunta po sa bukid, yung mga farmers. Hindi ba dapat ang bigyan ng baka... Hindi, paano nila ayusin ang kanilang paligid? Siguro naman kung titignan mo yung symptomology ng sakit na ito, sabi nga natin, marami po ang asymptomatic. Baka po yung mga farmers natin ay nagkaroon na hindi lang nila alam. Tapos nagkaroon na ng Opo, antibody. Ibig nyo sabihin, Doc, yan. Nagkaroon na sila in a low dose. Nagkaroon sila Nag-develop ng ng immunity. Immunity nila. po. Kasi pag nagkaroon kasi ng natural infection, They Parang, will develop a yeah. permanent Oo. immunity. Opo. Oh, that's same good. same yung effect with the vaccine po. Aha. Pag binigay din,
magkakaroon ka talaga ng immunity laban po sa Japanese Ang encephalitis. ating bang fumigation o yung ating sinasabi natin na mga ibang measures, Effective katulad sa ba yan? dengue, effective pa ba yan? Diyan? Sa Japanese encephalitis po, yung sa Culex na Yung na lamok lamok na po, yan, hindi siya oo. ganun ka-epektibo yung Tatawa na mga lang tayo. measures. natin Opo. Tatawan na lang tayo ng QLEX Oo mosquito. nga eh, no? Tatakbo siya ng mabilis. Mabilis pa siya din. Hindi siya aabutan ng fogging. At saka, eh, no? ang siguro kung titignan mo din, gaano ba kalayo yung flight range ng isang lamok na ito? Minsan naabot ng 4 na kilometro. 4 Kahit so, kilometers. kung halimbawa, naglilinis ka sa paligid mo, yung lamok pala pinagpupugaran ay medyo malayo, nasa palayan. So, walang effect yung nandun ka, Yes. dun sa environment mo, sa loob. Although, generally, yung environmental paglilinis naman natin na nakatulong. Opo, Para naman sa nakakatulong ibang naman po. mga ano din, Opo. no? Pero yung in terms of the Japanese encephalitis, medyo hindi ganong kabisa po yung ganong mga pamamaraan. Talagang bakuna. Ang bakuna po importante. talaga ang pinakamabisang paraan po para maiwasan po natin yung Japanese encephalitis. At yun nga sinasabi natin, pagka may naramdaman ganun, laging early consultation. Opo. It's also a viral disease, no? A viral infection. Yung ba, Dok, nagkaroon din sila ng ano yun, rashes? Ang sabi natin eh, O sa brain lang Brain, talaga? opo. So really, they really would not have any external Tsaka yung manifestation. Siya exanthem. pwedeng trangkaso yung Flu-like. flu-like Flu-like lang. symptoms, then develop headache, then Is the sometimes headache yung mga motor, ano natin, may problema, deficits paralyzed. na, no? Then Nakaparalysis probably, yun, pwede kang mag-comatose and eventually death. So is it something that's curable? It's preventable, sabi natin, yes. no? Bakuna, okay. Ito ang nagkaroon. Natitreat po ba yan, Dok? Siguro yung nagsusurvive po, sinasabi natin 30% would develop sequelae. So nagkakaroon talaga ng mga deficits, problema. no? Opo. Deficits, Okay. motor So, deficits. So once the brain gets inflamed, encephalitis, As in definitely all, there yeah, will be Meron talagang epekto na panghabang buhay na siya na ano, kung nagsusurvive po. So medyo kung titignan natin, talagang medyo napaka hirap ng ganung kalagayan po na magkaroon ng Japanese encephalitis, nagkakaroon ka ng kapansanan dahil sa Japanese encephalitis, nandun naman po yung ating mga bakuna. yeah. Yes, yes. No, totoo yun yung yan. ano na natin na bakit natin hintayin po na magkakaroon May tayo. solusyon naman. Opo, meron naman tayong mabisa It's po na preventable eh. Okay, so kasalanan na lang natin pag hindi natin na iwasan. No? Dok? Opo. Kaya ganun pa rin yung sinasabi natin sa Department of Health, kasama din natin yung mga local government units, na hikayatin pa rin yung mga parents to bring their children during po sa time na ito ng pagpababakuna po ng Japanese encephalitis. So is it a nationwide program, Doc, or it's just in here in Yeah. Region 3 because we are the endemic area? Teka muna, bago natin pasagot kay Director yan, magbabalik po ang Okay si Doc. Welcome back. Ang pinag-uusapan po natin, mangungulit ako, Japanese encephalitis at ang ating guest, ang ating regional director. Oh, sabi ni Tanong Doc mo Cesar kanina you're going to launch a program or a vaccination program. Ito po ba dito lang sa Region 3 because we're endemic on the Sa- Japanese encephalitis or is it a nationwide Yes. thing? Oo. Doc Maliban po Cesar. sa Region 3, kasama po yung Region 1, Region 2, tsaka Cordillera Autonomous Region po. Doon sa 4 na region po yung muna yung magsasagawa ng vaccination. Initial against launch. Japanese. Sa March, no? Opo. This is March, the whole month of March. Kaya nako, meron naman po tayo nare-reach tayo ng ating signal, no? Sa ibang So, regions. nadidinig niyo po ang ating direktor. Darating po dyan ang ating mga workers at huwag niyo pong isnabin. So, Oo, it's something that's preventable. Yun ang importante eh. Mahirap po kasi kahit na magagamot, mabubuhay, sabi ni Doc, merong, merong laging natitirang simptomas, especially the motor. May Kasi deficits utak eh. yung naapektuhan eh. para ka na stroke, para kang Depende kung anong part ng brain ang naapektuhan. So the manifestations will either be on the left side or on the contralateral side of the Oo nga po. At lagi, at in most cases, meron. Opo. Meron kasi, alam mo, mga residual Oo. most Effect cases. nung, That's dahil nga, sabi nga, yung brain kasi yung That's the brain.
Gusto mo, mga lamok na Grabe to, no? naman pala yan, Doc. Pamamagalang, it cannot be treated. There will always be residual, If they would survive it, Yes. there will be residual, deficits, no? At least mga 30% of those na nagkaroon ng cases. Doc, nasabi nyo kasi launch nyo yung dito lang ba sa atin sa Region 3, Will it be a nationwide thing? Campaign. Opo. Maliban po sa Region 3, kasama po natin ay launch po ito sa Regions 1, Region 2, tsaka Cordillera Administrative Region. That's Ito CAR. ito kasi yung mga regions na may pinakamaraming cases po ng Japanese. Japanese encephalitis. And, Pero itong ating ang Central Region Luzon, 3 pa rin, ang among all the cases na Pinakamarami. document, may pinakamarami po ang Central Luzon. blockbuster pala itong dito. Pero maiba ko. Kasi, Masarap siguro di ba, dugo nila, kaya Hindi, gusto ang na host lamok nga, yan. ang host itong swine at saka, meron bang ginagawa kaya ang ating mga vets, mga veterinarians? Meron din bang immunization? Have you ever gathered info? Is there something being done para makontrol Opo. yung... I think Gano'n? may Ganun mga din ba? animal studies silang ginagawa tungkol doon. Pero still, it would come out na pinaka most effective pa rin na Ang tao- pamamaraan ang tao to control or to prevent yung Japanese encephalitis is through vaccination ng humans. So it has to be through vaccination. Siguro ang i-emphasize talaga na itong bakuna, itong mga bakunang ino-offer ng ating has been tested and proven na lahat ito, kaya dapat talaga tanggapin ng mga Opo. magulang. Ang binabanggit po natin, ito yung mga sakit na to, tama po ang sinasabi niyo po na ito ay nape-prevent naman kung nagpapabakuna po tayo. And these vaccines are proven, has a long track record of safety and efficacy po. Effectivity nila. Life-saving. My Opo. goodness. Yes. Lalo pa ngayon. Nakita mo naman mga bata. Oo, kasi ang bata kasi hindi naman ayaw eh. Actually, it will be the parents na ayaw nila. The parents should be so converted na or should be what? Hindi kasi kaya kung nabanggitin, I think off-cam we said na kahit mag-mosquito net ka pa, hindi naman to katulad ng ibang mosquitoes na pwede, may protective clothing ka, meron kang mga ganyan-ganyan. Kaya vaccines lang. No amount of, these things can help prevent the disease. Nakakatakot itong QLEX na to talaga. Yeah. So Doc, aside from that, so this will be March. No? Apa. I'm sure there will be a massive and talagang campaign natin, info drive Apa. sa radio and multimedia. And I'm happy na meron. Sana maging receptive. Magbabalik po ang Okay si Doc. Welcome back to our show. Naku, gusto ko ituloy kasi nabanggit mo kagini mga farmers, hindi ba? Oo, Doc, kasi- Sila yung exposed Siyempre, mga manonood natin, para sa mga 15 years old and below lang pala yung programa ng DOH. Kami nagpupunta sa farm kami magbubukid. Sabi na, paano naman Paano naman kami, Doc? Yan. Ating regional director will answer. Siguro kung gil naman dun sa mga farmers natin, no. So siguro kung baka titignan natin, baka unti-unti ko siguro nagkakaroon na sila ng immunity against dun sa Without Japanese them encephalitis. no? realizing, Opo. nakakagat na sila, Opo. pero because of their Malakas ang strong, katawan nila. Siguro bodies. ang sa tingin ko po kasi diyan, dahil nga sinasabi natin kanina, most of the cases naman are asymptomatic. Probably they already have that disease before, no? Na without them knowing, Yeah. kaya talaga nagkakaroon po ng natural immunity against Japanese encephalitis. Is there a way, Doc? Ito, mga probing question Opo. lagi. Pwede ba nila magpa-test kung nagkaroon na sila o hindi? Meron In bang their ganong blood? test? Meron ba tayong test na nagkaroon na ako Positive, before negative ng kayo sa NSAID? may antibodies ba ako dyan sa Meron ba? dengue? Meron na test ngayon sa dengue, mga, di ba? Ngayon, sa Japanese encephalitis, Doc. Doc, alam mo naman, maraming farmers ngayon, mga low-tech, high-tech. Pwede ba nilang malaman kung if they had been exposed to this or not at Parang all? yung dengue, no? May Parang yung test. dengue, mga dengue, Doc. Sa pagkaalam ko kasi wala Wala pa. pang available test, no, na commercially available na To detect kung meron ka kung na. meron ka ng immunity against Japanese encephalitis po. So, if they would want to have vaccination, kasi sabi nga natin, preventable ito,
they do not know na nagkaroon sila, na-expose na sila, is it possible, Doc, na magpabakuna sila ng Pwede. for Could be. Japanese Pwede encephalitis? naman yun, pero sa campaign po natin ngayon, we're focusing on the 9 to 59 months po, yung target talaga natin. Ito nga, maasa sa lito, Doc, gusto niya, Doc, gusto ko bakunahin ako, lagi ako nasa bukid eh. Yung ano naman po, pwede naman actually sila magpabakuna, kanya lang to the private physicians. Available naman po ito sa mga Sa private, physicians po. Sa government. Sa government. Taxpayer ako, Doc. Tapos hindi niyo ako bibigyan, sabi niya. Opo. Siguro, yun naman talaga yung ang based This is naman just- sa We're just launching. We're just launching Okay, this. ano lang naman eh. Sabi na, alam mo, merong mga they reason out kagad. Yeah. Pero hindi, bago yun, sasabihin ko, paano naman yung mga na-admit? Okay. Meron tayong mga tests na ginagawa, Doc? Opo, yung mga, siyempre, yung based on the symptoms naman po, yung clinical manifestation nito, tsaka po may test naman po na ginagawa sa laboratory. May kukuha siguro ng sample ng sa CSF natin. Yes. Then So, may papadala po natin sa confirmatory. laboratory. Yeah. Saan po natin tayong- pinapadala, Doc? sa ang RITM. RITM po yung reference laboratory po natin. Sila po yung gumagawa ng test to confirm kung meron ba talagang Japanese Kung yun na yun. encephalitis po ba Oh, ito o that's hindi. Okay, this is done for admitted cases. Opo. Okay. Sagutin naman po natin ang ilang mga tanong ng ating netizens tungkol sa Japanese encephalitis. Please take the first question. Ito mula kay Nadref Perez. Madali lang bang ako maapektuhan ng Japanese encephalitis kahit malakas ang resistensya ko sa sakit? Yun ang sinasabi natin, ano, yung kanyang immunity level. Sabi niya, malakas daw ang immune system niya. Maapektuhan din ba siya ng Japanese encephalitis? Opo, pwede pa rin po maapektuhan yung mga yung mga People with good Yeah. immune system. kahit na malusog po, pwede rin kasing maapektuhan ito. We had history of cases po na talagang malusog yung bata and nakagat po siya ng lamok and sadly Nag-develop. namatay po yung bata na ito. Oh. And it's very po. So hindi Malungkot. Breaking. hindi siya pumipili ng malakas Opo. o mahina, pwedeng dapuan ng Okay. So yan, very Talaga clear sa iyo yan. magpabakuna. Pabakuna ka na lang, punta ka sa doktor mo. Okay, susunod ay kay Raquel Pangilinan. Paano po mape-prevent sa sarili kong tahanan ang Japanese encephalitis? Yun ang sinasabi natin, yung control ng factor sa environment. Magpapakuna But sila. still, ang pinakamabisa pa rin ay ang pagbabakuna po para Yun. talagang maiwasan po natin yung Japanese encephalitis. Yes. Available na po yan sa ating isa inyong mga doktor. Kaya Yes. probably, kung gusto nyo, the whole family will be so protected, magpabakuna po kayo. Naku, thank you again. Dok, maraming salamat. Naku, to I'm our sure regional director. we have an endemic dito sa Japanese encephalitis sa Nakakatakot. sa ating region. So, Yes. And- ang ano lang is bakuna ang sagot dyan. Opo. Pero Doc, please talk to our audience again. Siguro po sa ating mga televiewers, masasabi ko lang po na ang Japanese encephalitis po ay maiiwasan natin sa pagbabakuna. At ang bakuna naman po na ginagamit po natin ay meron ng proven track record. Ginagamit po na po ito na 3 dekada na sa 12 nations po at saka 400 million doses na po ang naibigay sa mga kabataan po sa Japanese encephalitis na vaccine na ginagamit po natin. Kaya po hinikayat po natin yung ating mga magulang na dalhin po yung kanilang mga anak na may edad 9 to 59 months sa ating mga health center sa darating po na March. Kasi ilo-launch po natin yung pagbabakuna po ng Japanese encephalitis po. That's good. Well said. So, 90 to 59 months, Opo. Doc, no? Yes. So, below school age pa yan. So, marami And yan. March. Mga toddlers and everything. March 2019. March. That's next month. Yes. Next month na po. Okay. Diyan po nagtatapos ang ating discussion tungkol sa Japanese encephalitis. Samahan niyo po kaming muli sa susunod na episode ng Libreng Konsultahan ng Bayan. Ako po si Doc Salve. At ako naman po si Doc Will. Tandaan, kung may katanungan sa kalusugan, sa amin ang kasagutan dito sa Okay, si Doc. Si Doc.